I love you guys. Hello everyone! Good morning! Hi mga plantitos! Ang ingay ni Marco doon at saka yung ayun, may mga workers guys. Kaya medyo maingay dito kaya huwag natin pansinin. Anyway guys, nandito ako para dito sa Bili na ganito. Yung Bili ko ay may problema, look at this. Meron siyang mga stains. Tapos, in-observe ko siya ng matagal ay how many times ako dumating dito na meron siyang mga langgam na black na ganito. Yung black na ants. Yan guys, every morning na pumunta ako dito, nagkukumpul-kumpulan siya dito sa may stain na ganyan. Ayan o, nakita mo, may mga langgam, mga ants. Black ants. Yan o, mga black ants. Nagkukumpul-kumpulan dyan, kaya nag-spray ako. Ang in-spray ko dyan ay yung vinegar in 1 liter of water. Lagyan ko siya ng 1 tablespoon of vinegar at yun ay pinangpapa-spray ko dito. At ayan o, ayan. Nag-dry na naman yung vinegar, bumalik na naman yung mga ants. Gustong-gusto nila. I found out na ito palang bilite, eh siguro ay gusto nila yung lasa, yung flavor ng leaf or yung katas, yung katas nitong stem nito dito sa center, ayan ay kinakain ng langgam guys. Kaya nagmamark na ganyan. Ngayon na found out ko na yun pala ay langgam. Ngayon nagkakaroon ng side effect at nagkaka-stain yung leaves na ganyan dahil doon sa mga black ants. Nung una, ang akala ko, ang black ants ay hindi harmful para sa plants, pero harmful pala sila. Ngayon, I found out, so, ngayon, inuunti-unti ko siya na ini-sprayan every morning. Parang nagmi-mist ka lang, pero lahat sila, ayan o, ayan ang langgam. Kanina kasi, bago ko ma-share ito, bago ako nag-decide na i-record ito guys, ay nagiba na yung mga langgam. Gusto ko sanang ipakita pero anyway, ayan, nakikita nyo naman oh, they're running, they're playing, yung mga langgam, ayan oh, hindi pa rin natanggal. Kaya siya nagkaroon ng stain na ganito ay dahil sa parang side effect nung pagkakagat nung langgam sa kanila. Kaya nagkakaroon siya ng ganyan na stain. So, hindi ito yung galing sa root na stain, kundi side effect nung itong pagkain itong black ant na ito. Kaya nakita mo, ini-sprayan ko siya. Ayoko naman lagyan ng, ayokong gumamit guys ng mga chemicals because you know, sa mga kapatiran natin dyan na mga plantitos, mag-ingat po sa mga pesticides, insecticides. Kailangan ay gumamit lang tayo ng mga organic lang o kaya yung walang side effects sa atin. Dahil nalalanghap natin habang nag-i-spray ka, yung mist ay napupunta, lalo pat hindi ka nakamask. Kaya mas maigi siguro kung every time na maglalagay ka ng mag-misting ka or maglagay ka ng insecticide, kung talagang gusto mo na yung mga nabibiling powder or yung may mga chemical, kailangan mag-mask ka and then mag-one piece ka. Kasi alam nyo guys, dati ay gumagamit ako ng Puradan or Puradan. I don't know how to pronounce the right pronunciation. Siguro naman Puradan. Ay yan, nabasa ko kasi sa mga research ko ay nalaman ko na ang Puradan ay na-ban na sa US kasi kaya siya na-ban dahil sa researches ng mga dalubhasa, ang Puradan ay na-ban nila dahil yun ang cause ng maraming deaths ng mga nag-alaga ng mga plants. Yan. Totoo yan guys, kaya ito ay binabahagi ko para bilang malasakit sa inyo, tayo'y mag-ingat sa ating health. Hindi lang sa health ng mga plants, kundi sa mga nag-aalaga
Dahil ang mga pag-aalaga ng plants, minsan, ginagamitan natin sa kagustuhan natin na hindi sila ma-harm ng mga insects at saka mga peste sa ilalim ng roots, ginagamitan natin sila ng kung ano-anong powder, yung liquid, o yung mga pang-misting, ganyan. Hindi natin alam na yun pala ay nakaka-harm din sa atin pag nalanghap. Kaya the best way, kung meron ka mang ganyan, at talagang gusto mong gamitin, mag-mask ka, mag-wear ka ng mask, and then gloves. Okay? And then maghugas ng maigi ng kamay pagkatapos. Yun. Just reminding. Alam kong magagaling tayong lahat, pero minsan nakakalimot. Ako rin, ganun. Nakakalimot din minsan. Kaya just reminding guys. Just reminding. Kasi talagang merong resulta na masama sa paggamit ng mga chemicals na mga pesticides, insecticides, gano'n. Kaya pati yung mga fertilizers may mga chemicals din minsan. Kaya gusto natin sana kung pwede lang ang gamitin natin ay organics. Like for example, gumagamit ako ng vinegar na para i-drive away yung mga bacteria or ano man dyan na fungi na dumidikit sa leaves or dumidikit sa stems. Yan, para sa fungi and then sa bacteria. Sabihin na natin. Anyway, fungi is the bacteria from the nanggagaling dyan sa liquid. Okay? So, ngayon ay gusto ko lang may bahagi guys kasi nababahala ako since then pa na nabasa ko yung research niya. May tao. Ayan. Ayan nyo lang sila. Okay. Tapos, yan. About my ability, ang ganda sana nito guys. Kaya lang nagkaka-stain. Akala ko, sabi ko nakakadiri. Ito pala ay side effect nitong mga langgam na mga maldito na ito. Yan. Kasi, yun nga, kinakagat itong pinaka-center na ayan, yung nerve niya dito, yung anong tawag dito guys? I don't know the name of this. The center lobe ba yun? This is the lobe. I don't know the terms of the parts of the leaves. That's why, sorry, pero basta ang sinishare ko lang today is that mag-ingat tayo sa paggagamit ng mga insecticide and pesticides and also the fertilizer. Yun. Kaya, at saka, huwag tayong mabahala kung halimbawa nakakita tayo ng stain na ganito, ay parang nandidiri na tayo at baka mahawaan yung leaf. Hindi naman pala. Hindi siya nakakahawa kasi pag hindi siya nakagat ng ant, hindi rin siya magkaroon ng reaction na ganito. Ito yung reaction, side effect ng pagkagat ng itong ants, itong black ants sa kanila. Meron pa akong isang sprayer, sasabihin ko sa inyo, ay, oh my god, hindi pala yun, ito yung pesticide pala, yung ginamit yung insecticide. Ito yung, ang ginamit ko dito guys is Downy. Yan, sarap ng amoy. Tapos ito yung vinegar. Yan, pinapang-mist ko para mawala lahat yan, mga fungi na yan. Ito kasi, ang vinegar ay hindi gusto ng fungi. Ayaw niya ng ganyan na amoy or ayaw niya ng reaction ng vinegar. That's why maganda ang vinegar at hindi makaharm sa atin. And then yung isa, yung ginamit ko na para sa insecticide ay itong si Downy. Yung Downy guys, in 1 liter, maglagay lang ako ng 1/2 teaspoon. In 1 liter, 1/2 teaspoon lang ng Downy na yung antibac. Yun. Napang-spray na ganyan, ay gustong-gusto naman ng mga dahon. Namimiss kasi sila and then mabango. Para sa atin, mabango. Pero sa mga insects, ayaw nila. That's why. Yun ang ginagamit ko guys. Okay? At i-share ko sa inyo ngayon itong aking bilite na napakalaki. My bilite is 14 leaves na. At giant, ang laki. Okay?
At nakagawa na naman ako ng isang paalala sa mga kapatid nating mga langkitas, langkito. Ayan. Tapos gagawa ako ng update ng about sa mga giant plants. Yan.